Subukan mo nga natin tumayo, te. Baka makuha natin sa tapal. Tapos yan, hirap ka. Up, hindi masyado. Pag umupo, sige nga. Nakirot yan pag umuupo. Pag tumatayo, hindi. Sige, tayo. Ngayon, subukan mo lang lakad. Kung yung natural lang na lakad, yung sinasabi mo masakit, yan ang sinasabi mo, yung tumitingala. Parang meron, sumusundot na, parang stick o karayong, etc. Hindi po yung matalim siya na hindi naman isa. Subukan mo ibagsak yung bigat dyan sa kaliwete mo. Masakit? Kabila. Mabigat. Ganun din po, dahil sa tuhod. Dahil sa tuhod. Sige, susubukan ko lang, ha? Ang ating makakaya, ha? Salamat. Bukod siya pa mo, atang mana. Ay, dapat mabuti naman yung dangan ko siya. Anis na ako sa takmalan niya. At anis na ako sa takmalan na mabukod siya. Pakeste. Yung tuhod nyo, May kapatid hirap ko, kayo kung lumakas yung dahil yung mga yun, nagtampo yan. Kasi, tingnan na natin ito ngayong muli para manin. Pero, nang tunang gulay, wala nang alain na yan ito para siyempre, asaan mo ito kaya, dali lang din mo, diyan ka kasoras. Paano mo pang kain mo na ito? Kasama ng roast yun. Ang daw na dapat. Dapat pa naman pero hindi naman makasay mo kung para hindi nila masagat itong dyan, salita nila. Masagat ng selfie nila. Saan kayo masakit? Sa likod muna tayo. Saan sa likod right? Pakitaas ng damit eh. Subukan lang natin sa tapalan ha. Kung mawawala. Sa banda. Sige. head of loss. Matay mo. Pag-imonis niya. Pag-imonis niya. Baba ang damit. Mamaya ng kamay. Madali lang yan. Para kay pangalan. Middle name. Hindi ka makatayo, di ba? Maayos makalakad. Kalahati inom. Isipin mo ang tubig niyan, sinabi ko sa'yo. Kunti pa, tira ka lang ng kayo. Lakad ko na ko lang ng kasal. Sabi mo, in Jesus name. Nakasama tayo, in Jesus name. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Pagpag. Tapos sige lang katawan mo. Sige. Tayo. Tapos, huwag mo na maglalakad ha. Saglit lang. Upo ka ulit. Sabi mo ulit, in Jesus name. Sa pangalan ni Jesus. Pagpag mo. Lakad. Ano? Parang konting-konti lang. Nawala yung sakit. Hindi pa, magantay ka eh. Upo ulit. Sige. Saglit lang. Alam mo, wala pa tayong 3 minuto eh. Upo. Okay. Sigaw mo ulit, in Jesus name. Pagpag mo. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Lakad. Natural ang lakad. Iangat mo yung mga paa mo. Sige, angat mo. Para ka nagmamarsya. Bagsak mo lahat ng sakit. Iangat mo yung balakang mo, galaw-galaw mo. Oo, so pumantay lakad nyo. Di ba pumantay lakad mo? Nawala sakit? Hindi ka tulad kanina. Pero nawala Hindi ka tulad yung kanina, parang patikal-tikal ka, di ba? O, di ba? Antay mo. Parang nangalay lang. Parang nangangalay lang. Mainit yung tapal o lumalamig na? Mainit-init na konti. Mainit-init pa ng konti. Yung nasa likuran mo, hindi pa siya lumalamig. Sinisip-sip niya pati, pero hindi, ang laki ng pinagbago, di ba? Sabi ko sa'yo eh. Hupote. Sabi ko sa'yo, maniwala ka sa tubig. Inumin mo ulit yung tubig mo, te. Okay. Sabi mo in Jesus name. Inumin mo yan. Sige.
Okay. Hintayin mo muna ha. Saglit lang. Ilang minuto lang. Ilang minuto lang. Loko lang. Sa pamamagitan, pikit lang. Sa pamamagitan ng pagsambit ko sa inyong pangalan, iilawan niyo ang aking kamay sa oras ng aking pagpapagaling. Itinataas ko ang iyong pangalan alang-alang sa aking kapangyarihan. Sa pangalan ng Ama, ng Anak at Espiritu Santo. Lahat ng negatibo at masamang espiritong pumapasok sa loob ng katawan niya ay magsilayas kayo sa pangalan ni Jesus. Amen. Sa pangalan ni Jesus, maging payapa ka at gumaling ka ng kahit anumang uring sakit at nararamdaman mo sa likod at mga tuhod at mga kamay mo. Ikaw ay makakalakad ng maayos sa pangalan ni Jesus. Amen. Pagpagte. In Jesus' name. Subukan mo ngayon. Kanina sabi mo may konti pa, di ba? Okay, lakad. Gusto mo, tumakbo ka na. Bahala ka, bilisan mo. Race tayo. Ano? Yun doon sa tuhod mo sa kabila. Nawala na yung sakit? Ngayon, hindi na. Yun sa balakang nyo. Mainit lang muna po. Pero wala na yung sakit kanina. Yumuko ka. Subukan mo. Yuko. No, subukan mo yung kanina umuupo ka pa naglalaba. Doon ka umarapte. Kunyari naglalaba ka. Upo ka. O, ayan. Sige. Tayo ulit. Tapos upo. Sige. Habang may dasal pa yan. Umiinit pa yung tapal. Ay, tingnan mo, yung may parang lamig. Ano? Nangalay pero hindi mabigat. Hindi katulad yung kanina. Yung kanina lang, hindi dati. Kasi nung nahihi ako, Umihi ka kanina, no? Tama naman nga yung kanina. nahihi ako kanina talagang kundi ako nagpakatayo dyan eh. Hindi kayo makatayo, umihi ka dito ka, nakiihi ka sa amin kanina. Ay, sa inyo? Ay, hindi ka pa nagsisiyar? Hindi ka makatayo? At hindi ka rin makapaupo? Ngayon, nakakaupo ka na. Sigurado? Opo. Tubig lang katapat niyan, te. Isang baso na lang. Ano yan? Healing water. Tapal, dasal. Salamat po. Sagalit lang, te. Painumin ulit kita ng tubig, ha? Sige, teka lang. Continue na lang natin. Tingnan natin, ha? Pangalawang inom tubig yan. Ubusin mo na lahat yan, te. Huwag lang ka nang ititira. Sige, paklagay doon. Sige, sabi mo in Jesus name ulit. In Jesus name. Lakasan mo din. Sa pangalan ni Jesus na lang. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Lakad. Oh, mabilis ka na tumayo, te, oh. Oh, nawala na yung patikal-tikal. Harap na kayo, te. Parang nagit ako maglakad yung bayaw ko, siyat ko siya. Paano yung lakad mo kaninang umaga, te? Ganyan ngayon, wala na sakit. Wala na tagal lahat. Sige nga, lakad ka nga, te. Kanina kasi naglalakad ka pati ngala. Wala na, no? Galing, no? Okay na yan, te. Harap ka na sa akin dito. Ito yung lalagay ko lang sa bungad. Wala tagal sakit. Pating kamay mo. Pati pa mo. Saan ka gumaling? Sa Panginoon Kristo. Pangalawa, nung ginawa lang sa'yo. Wala akong ginawa sa'yo, ha? Pakita mo yung tapal. Tinapalan ko lang siya, di ba? Tinapalan ko lang yung likuran niya, ha? Tapos tubig lang, di ba? Nawala. Talagang wala, te. Maraming manonood sa'yo, bawal nagsisinungaling dito, ha? Talaga? Ayaw ko magsinulit dahil masakit. Sige, salamat, te, ha? Magic, no? Kasi kakaiba yung tubig. Hindi Himalayan, di magic. Yun ay biyaya ng Panginoon Kristo at may iwagang tubig sa tapal. Maraming salamat, ha? God bless. Thank you, thank you.